Apat na yan eh. 4, 7. Yes, hello mga subscribers. Dito po kami ni Kuya Ronald Suba. Kasama si Ate Jen. Ate Misis Jen. niya. Kaya misis niya si Ate Jen. At kasama mo si Lovely. Inaantok pa ako yung mata ko. Stop ni modernong magkepweng. Ayan. Tara kasama ko to pag may mga lakad na. Kapon pair baking tangali. So ngayon po ay 4th session namin. So abangan niyo uli hanggang 10 session po ito. Ang kagalingan ni Ronald Subay. Siya po ay may stroke with emphysema po ang kaso niya. Kaya hindi po siya. Sigarilyo. Yun. So ito po ay epekto ng labis na paninigarilyo. So pwede mo tayo? Yeah. Kaya kayo mga kabataan, iwasan yung paninigarilyo. Yun! Kasanting na yung mensahe ng Hoya. Pwede ka. Tayo mamarap yung camera ko. Bakit ka Ang nakabarap? bahay ng magulang nyo, tundin nyo. Okay. Kanina bahay ito? Anong pangalan may bahay? Anong pangalan? Wala kami anak na babae. Kasi hindi binalan bukas. Apo namin. O shout out. Anong anak ako? Shout out sa apo namin si Teo. Patayo to. Happy Christmas! Happy Christmas. Ayan. Bukas daw. Wala pa ako. Wala ka bukas, sorry. Wala siya. Pag-church siya. Chuko! Anong ano nyo? Christian yun. Okay. Anong verse mo? Philippians 4. Oh. With bedrooms of prayer. For your needs. For your needs. John 3:16, so God loved the world that He gave His only begotten Son, but those who believe in Him shall not perish, but have an everlasting life. Sabi ni Jesus, kapalit na mabangin sapagkat sila'y kakatagan, kapalit ng mga tao na naniniwala at nananampalataya sa sapagkat sila'y bibigyan ng buhay na walang hanggan. Lord, maraming salamat po God. Malipas pa sa mga kasalanan ng Panginoon, ng mga kapatid, mga anak, ng mga hanap buhay, Lord God, to bless them always, Lord God, ang malipa. Kalangin ko muli, Lord God, ito yung bless ang kamay ko, pag-ibo ko kaya ako ng Panginoon, sa iyong kamanaman, manumbalik ko ang ilang nalapasan sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaya ba ito? Ano ka mag-guide? Ano kayo mag-charge? Kahit wala yun. Ay, dami na mag-guide. Pastor Rainer, Kaya, Jesus is Lord? Or Ano to? Jesus is Lord. kayo? ano? Kang labi, liwayo. Binibre ba, di ba? Ayun, aparte mo. Parang Bayang pa po kasi. bago ka. Kaya ko ay Okay mo. Kasi katolik mo. wala problema. Kasi di na mo, Bakit? di na mo kung gabi na kayo. Suso. Kaya naman Pare-pares mo yun. Basta importante. May buksan niya. Ay lang. Ay, di na mo. Kalagol na. Dali, pobre mo. Ay, na kaya. Wow, natibo. Yan. Wow. Sabi ba? Parang ko ng taman ba po? Kaya doon, dela ka pala eh. Ano nga ba? Panama na din. Ay, Opo na. Punta ka mo ito. mana naman niya yan pa rin nakalibangan. Balumine, lambe. Pero override talaga. Siguro ulit. Hindi kilala din ni namimino pero aliwaya kaya yung pamilyana. Sigarilyo. Mapakain na yung pamilyana. Di ba rin? Di ba? Sigarilyo talaga. Kaya may kaya eh. Pero yung may sipa, no? Yung pinaka-main ka, hindi stroke na. Pinaka-therapy na, okay. Wow. Kaya Kita mo talagang kaya. Yung kanya ng paisima ng awa. Tapos may dumito rin yung pagkitang na memory na. Ito nga din yung memory na. Hindi ba? Atin yung memory na. Tama ka magana. Kali ko na yung memory na. Ita, di ba rin? Yung kandila din. Kaya manang bila din. Hello, sa Tropa. tropa kong mga manginom. Pero si Backward, Manginom. mag-iinom okay lang. Mababait ako. Hindi sa bungero. Yeah. Mga sabungero. Yan. Shout out ako, shout out. Bukas, anong kulay ang lalaman nyo? Sige, sige. Manok na pula. Ate ka mga jacket Kasi yan. na po ni Ati mo rin. Bilang ko babae. Ay, hindi na maayos. Bago ka sa tamuli eh. Sa tamuli ko na ka bago ka. Ang kabayan ng turang. Ano po? Pansya. Kung siya ka pa Sa tamon, Procolito. May resting yan. May 7-Eleven. Rin nga na cobra. Hanapin.
Oo. Ayaw mo tayo, wala eh. Ah, 30. Bento mo. Oh, Pero ano ka rin makakagay mo rin residence? Nano ka district? Benjamin kami. Benjamin kayo mo. Pero siya yung kilala kang Poyo kahit sabi na patera mo kayo. Barkada na yan, ganito, sir. Tapos kanina, sir, nagpupa kami mo rin. Bago na business na boy. Kaya ako naman, o na din buli na kaya pag sa muli ka rin makapagod. Mas masakit po yun. O na kasi galing kaya ang murang yan niya, alas magtulong kami pa rin. Ako din, hindi pa na yung karata. Ay, oo. Wala siya po yun. Hindi pa lang yan eh. Wow. Patera B. Oo, kasi kaya kami kitang kilong. Hindi Kasi mo naman. makakayot ka rin, kung sige mo na. Wala mga supya niya. Ito na kaya punta lang, pare, patya ako. Oo. Wala tayo po kung king. Alay, Purino! Wala po itong baby siguro, bakit kami natin? Wow, patya ako, Kenny kayo. Diba rin yan? Pwede po di ba? Sabi nila ko. Alam ko ma. Sila po ma. Diba rin? Kumbaga lang alis magkatulong. Presko na yan eh. Presko. Ang bago. Kasi alam ko. Dito kami sa pinagawang, ano pangalan nangyari? Ito, anak nyo. Anak nyo. Yung, Ano pangalan nangyari? Mark, pambunso mo. Ayan, yung bunso nila, ito yung bahay na pinagawa. Alam niyo po, ang istorya na ito, lahat ng mga anak ni Kuya Ronald, pinagawa niya ng bahay na itong lalaki. Kahit simple lang. Kahit Simple lang simple lang, naman. Meron po silang kanya-kanya bahay. Pasantin Hindi na pa- po. Kaya si Kuya Ronald, Hindi pa Oo, to. Bahay mo ba to? Ano? oo. Hindi pa Bahay mo ba to? Kasi Oo, lang. naman. Simple yung ano kasanting na mga ate. Importante may bahay. Oo. Mahirap ang upahan. Yan na yung gamit eh. Hmm? Yan na Ay, yung ikaw gamit. po nasa real. Ikaw po nasa real. Mana? Ali lang tatanggit mana niya. Mana din rin Rasel. Dito itong lote na Rasel ito. Mana niya na dito. Kumbaga, grandparents do. Pwede pang ano, dalawang bahay doon pa may isa. Ate na yung kaya yan. Binili So niya guys, ng- isang recorded session therapy. Ang to. Mali. Katang kadwa ko dito. Yan eh, kabunso. Ate lang kayo din. Ate lang pilatan din. Ate lang, kumbaga. Yan pala kaya biya pa, ito istorya, chi. Okay naman. Eh, wag na Rasel kasi busy kete. Hindi mo lang kita. Pero, Kita ka kami. Sige kami. sabi ko ang Jadi, baka nga, hindi ka pamot ko. Pero yung tubo ka talagang kaya. Yung baril mo talaga ano. Aray po. Ay, rayat ka rin. Aparte naman po yan eh. Yan, baka yung kung alos residential mo ang bili. Dati kasi wala namang balik yun. Oh, wala po. Marami. Oh! Ha? At yung may darasal kita? Di ba nga ko lang, di ba magtutulan yung kumain ko na? At yun ako, pang pagtuan, dapat ba yung malito ka rin? Pagka kawa akong pagtuan ka rin, nasa yung kami eh. Ha? Ha? Ay, wag mo, ano ba? Ano? Saan ko lang? Ha? Wala. O kaya kitang, malamok ko. Alin, parang maluto ka ka, kaya mo na yan. At kayong, ha? Kaya ka mo. Ayos ba? Di na po ka. Kumana ako mo. Ha? O, sige ako. Sige. Ako, aming... Mahalan mo, kumakawas na. Pero nakawak mo doon ka rin. Kaya na, kung noon may kinaiba. Okay ka pa. Okay ka. Yan. Bandila ako. Wala mo ikikita kang kaya. Bakit sa, baka yan yung ugali na itang antimote niya ngingin pala na dati na yung kakilala. Kasi nga ito kami hospital, siyempre first time pinapangit. Ito naman kasi ngayon mo yung... Kilala na lo, Oo, okay kilala pero dati, alin naman mga niya, hindi naman kawansin niya, medyo ito niya galing kay ni. Alin naman, itang, hindi na talaga sa kilala ng tao, hindi na pansin. Yan po, friendly lang yun eh. Mas masakit ako kung yung friendly. Ali, kaya bakit talagang patigang pagka kaya dati ni, sarili mo. Matuloy. Ito ang buhay ng okay. Oh, alam niya, oh. Basta niya. Ay, wow, mag-get Oh, na. oh. Problema. Di ba matapos? Dati yan, atas niya, alam niya, oh. Wow,
Kasi ngayon yun. Pinanong ko siya, iwetas niya. Ano ba yan? Direk. Adoro po na rin ang bunga. Ay, ang una siya siya. Ay, ano to? Ano ba yan? Ano ba yan? Parmesan po. Ako, magkaldin yun. Ano ko ng bangko talaga? Opo, baso yung basong Barangay kami yung pare yun, di ba? Imango po. Pero kaya na eh, balik pa siya. Pero masyado tayo ng pagkasinan. Kaya, May meron po ang buwan ng internet. watas minuli na kaya. Kasi ako ba't naman Gusto ko talagang province ko. What? Tapos tinganak mo, yung lumaba. Resettlement. Doon Jesus. High school na yan. Kasi may pa kami. Sa inyo. Ilan pa kami kayo? Kasi marami akong asawa niya. 20? Graduate kong college. Nag-graduate na ako. So, pag kaya kasi, Ano kami kami graduate? So yung sa Bernat. eh sa akin, Wala mo kami army ka? 28 na ako. Isa lang yung nila. dati pa. Ako pala kung concept pala kami ngayon. Nagdasal lang tayo, cellphone ko. Hindi po alas kaya akong cellphone. Sa vlog ka. Aba, Yung kakaya namin ng boy, ng Benny, then beach na talaga. Ilang papaldak ng, doon na pa-massage na pambagya ka na. Talagang makakaya. yung pangliwa mo pare, malakas mo na yan pare. Bukas pare. Wala yung bukas ka na naman bukas ka na. Ha? Kaya yung pala bukas. Bukas ka na. Ganun na. Basta hanggang ng oras na tayo. Oo, labi ako. Dati, sabihin niya. Fourth session na na. Kaya may kwal pala napunti Ang kami. pongin tayo namin yung depression minsan. Bali mo na. Ulit. Siyempre, pantunanan ko itang dati ng bay. Minsan may stress yun. Pantunanan siya. Kaya mga sigurado natin. Ulan. Ulan. Kaya ka pare. Saan ba kayo? Pa, tuwa. O sige. Eh, para. Barak pata. Para. Magaling mo gano'n. Barak pa kami. Ayan. Magaling mo gano'n. Ayos. O, di ba yan eh? Alam mo niya naman, mayroon lang akong sobra. Ano yung pong may kayo din nga yung pintura? Kasi di ba, manigarilyo ka, tapos manintura ka. May kaya kay chemical. May kain kang baga. May kaya kay baga na, paisima. At saka talaga matali ka manigarilyo, kasi pa makadway ka. Yung baga na yun eh, bala, matuloy yung baga. Alexi din eh, matuloy yung baga yun. Hindi ba kaya ko? Kaya kumain eh. Hindi bawal. Wow! Kasi pag manigarilyo yan, Wala na. mag-shutdown yan. Wala na. Sabi na pinag. Bawal na yan. Bawal na yung pag. Huwag Kaya maalam. kailangan mo ba? Ating kami pakan chiclet kay Retang sa Salvaran. Serenita ko pa talaga. Masa ba? Retang Lico. Masa ba? Kapan na yung mangkip yun? Pas na kumangkip yun. Mangkepeng pala yung kwento na. Oo. Wala na kontak na yung Raselita nga manuwa na kaya boy. Ay, hindi ba? Pero hindi ko pakain eh. Binyan niya kay kaya ka. Oo, ay, hindi ba? Yan ba, bukas na naman kaya. Kaya nga mo yung post na yan mo. Wape, busy ang Hindi, pala na ako. Stick neck. Wala ko yarin sasabihan ko yun, huling matas ko presyon, minsan pa nagsasakin. Masyas ko yan yun, then tumutuloy. Diyan po kami sa Wala akong likod. ganito pa, doctor ko. Kasi masakit dito ako. Bente pa. Ay, siyempre. Kaya na. Sige, wala. Okay, kita. Okay, kita. Oo. Ano daw na? Ha? Ano? Oo. Pinakit na. Ipunga-sungaya mo pa siya kay. Si Mesut ko, si May Bakla sini. Salay si. Ang kay. Love ko naman ang 1 minute love. 1 minute lang. May pinapa kasi ngayon, kaso ba? Wow. Pumasok ko yung 1 minute lang. Isa nga, bagal. Okay. Oo. Ang tulang tindahan ko. Dahil ka nga sa kaya tindahan. Pero ba napakubangan ka? Di ba ko inay ka? Tadaan mo kayo tekang Mercurino. Ay, siya. Epekto lang ay. Ito kayong para stock na.
Kaya, Kasi memory na, may kaya. kahit sabihan mo yung katawan eh, ganun ka kay, yung memory na marami yung. Kasi yung mga tao, no? Sorry to po. Yung memory na yung medyo may tura. Huwag mo yan. Bigyan mo naman. Pero yung mukha niya talaga may Stop lang yun. memory na minsan yung sasabihan, no? Ganun ka kay. Ano po matutuganda? Dali kang basta samot-sabot. Nata nga isip ko siguro. Yung sabihan. Kaspar? Ha? Panguyin doon ako. Kasi may sarili after trade session, may sarili panguyin doon ako. Nawala tayo. Ipatugtog yun. Panguyin doon ako yun. Ipatugtog na yun. Dati masisiyaw. May naman naman niya. Oh? Kabaya na yan? May agapan namin ko doon. May agapan eh. Saka talaga sa sensing na rin kayang buto-buto. Ugat na ni Kuya. Yung sabi mo ngayong puno ng ano? Pasma. Kapag tayo ko yung pakawag. Ipawag ko na eh. Patang malapit na yung mayaring magkaya ng banto. Oo, dito. Fresh yan. Kabaya na eh. Gambar ay bago ko. Kapag Pares ko mo nalagyan, di ba? Kaya nga mag-sound niya ba yun eh? Eh, mahilig din kayo sa dyan. Mahilig din. ano? Sounds. Pahilig yun. Maling. Video. Kahit tayo ng radio kita. Tingnan yung speaker kita. Yung pinakakain na ganyan. Ayos ba? Habang kaya. Kapag may mga kiki, may ba yun? Kapag yung palwag yung mga kiki. Bago ko iba na yung lang. Ito, kainin kasi. Iya nga, gana ka na. Rotong! Gana ka na ko yung Ronaldo. Rowan, kaya na ko yung Ronaldo. Hindi ka pa rin ako. X na yun. May pinulang na nga dito. Kaya niya, okay naman. Hindi kasama yan. Ano ba bebe? Kasal na? Alilo. Okay. Alilo. Mga dua kasal yan. Alilo mo, yung abi niya. Sige yan. Yan nila siya mga ito kasi wari. Madali yung, kasi uling yung Amerika pa no, pag kain mo kanya, nakalupay ng kasal ko, maproseso pa. Pinuli natin. Sabi naman, kanya nandaw kanya. Ang ibutan ng bata, gunto, kanya. Hindi kailangan. Ha? Hindi kailangan talaga. Si station. Kita mo po yung difference ni midnight, pero yung susunod ng stress management sila dito. Kahit gawa ng mga kapal ng mga gamit. Yung oray nga ito, medyo, ay, gagamit na mo. Ignore mo niya mo. Hindi ka ba? Wala sabihin natin, sabihin. Ha? Nasabi po kami. Ayat niya po. Di ba kaya dorong? Nah, Layo, para ata ito. Tingnan na ganahan ito. Para kulay. Bilis. Fix mo kang patong may anong kuya na oh, umaral. di ka sa Okay, kasabi niya, pangalan ko lang kayo di kuya. Red Red Doors! Doors. Red Doors ang katapat mo. Pare, pa-check-in session pare, ang daan namin eh. Mangyayata kang balina, pare, tsaka kapagkanta ka. Unang naman ko. Ano mo yung magandang kero? Wonderful tonight. Itang iniibig kita, unahan mo rin mo. Sinano? Gusto ko ito yung na hindi. Ano ba yung Eric Clapton? Bakit yung magalit ako Sure na pare, abis kaya na naman. Ano? Okay, kung gusto mo. Stroke po siya. Ito lang yun.
Hindi, tinanong ko muna magkano. Kasi plastic cover tumama, X, magkano yung stroke ko, sabi ko. Hindi ba? Alin yung flower sila. Ano yung bali ba? Hindi ako nangyayari. Hindi ko tangka. Kaya na. 1, 2, Mother na mag-effect na next 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nasa ba? Ah, di ba? Di ba rin? Ha? Yan. Ay, gimana, gimana? Gimana? Wah, sekali. Buwan na yan, buwan. Ini niya selalu di bawah Terus Bakit may buwan sulat sa akin? Yan. Yan. ini mana? Ya, jadi bersumpah. Yes, kan? Oke, Pak. Ako kasi ako din. Pinabalaan mo, tumatawa to. Ano sabi ako kapag yung bago? Berapa sih itu? Tujuh menit Pak. Sabi ako pamukan. Ito pa rin ang kain. Gimana Pak? Maraming na po. Lo yan. Pre. Garingnya maksudnya. Ay, ba? Ako, sinta lang. Kenapa? Ako sinta pa rin. Sige ba? Sige ka. Eh, bigla kaya ka? Bigay ko yung number. Bigay ko yung number. Wala, sige. Ang buwan nyo lang. Yung isa, 0936. 0960 359 213. Kasi may calling card talaga eh. Surname 46-360-3165. Oo, yun yung ano. PM. Ano? PMT. Nice ka. Hindi ano ba malang bibili ko. Ay, di mo ako. Magandang ko kasi galing na agad. Eh? Kaya mami ko. Naman sa tuwa ba? Kaya mami ko kung may gusto ka mo, pwede ba ako? Kung gusto ka ba niya? Hindi natin makuha yung ay mo. Wow. Sige, kita ka pa rin. May sarili ka agad eh. Ay mo. Magtira din ka. Jadi ano ba, di ba? Ito. Lab, namatay yata yung price na. Guys, ko na makita. Ang saan mo lang. Robot eh. Ang ito ko. Di ba tayo mo niya? Huwag pagluwa. Wala makita ron. At mo na.